2, 3, go! Dance, dance, dance! Dance, dance, dance! Maintain that abdominal pressure. Let's lift the... It's okay, it's okay. Hi, guys! Good morning, everyone! Magigising lang namin. Hindi, nagnap siya ng 11. So, kagigising lang namin magta-12 na. Tapos, nagpapatugtog sila ng brutes. Fu, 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 fu. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. O, diba? Kakalinis ko lang rin isang araw. Ganyan na naman. Tugs, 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 tugs. Medyo maganda ang tulog ko kasi nakatulog ako ng 10 p.m. Eh ngayon, hindi ako makatulog kasi pagod na pagod talaga ako tapos sumakit yung ulo ko. So, kinuha siya ng hipag ko si Gian ng 10. Sabi niya, ilip ka muna, test akin na muna kasi yun nga, iyak ng iyak. Hindi ko ako mapatigil kasi ang sakit na rin talaga ng ulo ko. Pagising ko, sabi ko 10 p.m. Pagising ko, 5 a.m. na. Natulog na pala sa tita niya. Ayun, kaya, thank you sa kahipag ko. Hinayaan niya ako matulog ng mahaba. Ayan. Nakuha ko yung ilang weeks na puyat ako. Nakuha ko yun. So, for today, guys, may package na dumating. And, kung nakikita nyo, ang aming higaan. Yan yung playpen niya. So, pinasok ko dito kasi nga nahuhulog siya sa may, sa may foam namin. 8 inches yun. So, hindi pa siya ready sa ganun kataas na foam. Siya, nag-dive siya doon. So, yan na lang. Napag-isipan ko dyan na lang. Dance! Pakita mo yung dance mo, dali. 1, 2, 3, go! Dance, dance, dance! Dance, dance, dance! Dance, dance, dance! Dance, dance, dance! Yeah. Gagawa ako ng thumbnail. Taman natin bukas eh. Ako na lang. Kasi masakit sa likod. Lalo na wala kaming foam. Bali yung foam namin, mapupunta na lang kila mama. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come to Bethlehem. Yan. Ganun lang pala eh. So, queen bed to. Ay, ang ganda nito. Yung anak ko. Parang Amerikano na Koreano. Hi guys! So, nagbabalik. Nakatulog yung anak ko and hindi pa rin nag-i-inflate ng bonggang-bongga or like inflate yung buong foam na yon. Pero nakatulog yung anak ko. Sobrang sarap ng tulog niya. Mag-workout ako. Nagbo-vlog ako, oh. Alright, okay. Hi! Bye. Magka-cardio muna ako. 5 minutes cardio. Now there. Gising na yung anak ko. Wala pa ako na siya. 1 hour later.
So maintain that abdominal pressure. Let's lift the leg and extend to 45 degrees. Now, if you start to feel like this is even a little easy, Come here now. Let's work out, my baby. Ah, kiss mommy na. so we take the work into the glutes. We don't want it going too much into that low back. Your hand that's on the floor, wrist is right under the shoulder, and the knee on the floor is right under your hip. So basically, 𝒍𝒍𝒍𝒐𝒍𝒍𝒐 is afraid of vacuum and blender. So, lalapit ko siya para masanay siya. This is blender. Okay? It's okay, it's okay. You were afraid? Okay. Wow! Takot talaga siya sa blender. Tsaka sa tunog ng vacuum. Parang mare. Is it good? Wow! Wow! Hindi ko pa kasi naayos yung kwarto namin kasi balak ko lagay ng parang mini Montessori lang para doon lang siya sa loob. Kasi pag dito sa may sala, andito yung kusina, tas may hagdan pa kasi, nakakatakot dahil nagko-crawl na siya. Kailangan talaga na bantayan. I mean, binabantayan naman namin. Ayan, pero nakakatakot pa rin kasi lalo na madaming gamit dito sa sala at sa may kusina. Daddy, look at me! Kamo. Gusto niya yung nagde-drive. Sana may magregalo sa kanya nung yung cart. Master driver. Mas magaling pa yata mag-drive kaysa sa akin eh. Hey! Hey, smile! Say hi, hi! Hi, guys! Inaayos na namin yung hikaan namin. Nalagyan na namin ng... Nalagay ko na yung foam. Tapos, nalagyan ko na rin ng cover. 7 PM na. Inaantok na yata siya. Ay, mag-8 na pala. So, inaantok na to. Ay, on ko na pala yung yung white noise. Tas, yung ilaw. Dali. Sleep na tayo. Sleep na siya, guys. Nag-lock ko muna. Say thank you guys for watching Mama's video. Dali. Say thank you. Say hi. Good night, guys. Ayan, thank you so much for watching. See you on my next vlog. So, end ko na tong video na to. And, yeah, see you on my next vlog. Bye-bye. Say mo. Pakit.